Good morning guys. So ayan, bago tayong gising niya, no, ay kailangan na natin magluto. Ihanda na natin yung baonan ni Hagrid guys. So ito yung baonan ni Hagrid, yung brand na Quencha. Sabi ko sa kanya, Quencha na yun. Pang Korean. So ayan, yan yung nabili ko na yan yung kulay na napili niya, yung green. Parang siya, navy green, parang ganon. So, ayan siya. Meron siyang packet-packet na ganyan, no? So, yung arte-arte niya. Meron siyang foldable na fork. I'm not sure kung parang pili ko sa fruits or pang dessert. So, ayan. Nasira pa siya, guys, pag ko. So, napili ko yan, guys. Nabili ko lang yan sa Shopee, sa mall. So, okay naman siya. Bet ko naman siya. So, ayan, naglagay na ako ng kanin. Kasi si Hagrid, kasi diba, athlete siya, varsity siya sa school. So, need niya ng maraming carbohydrates. And, malakas talaga siyang kumain. So, ayan, nilagyan ko ng maraming kanin. Importante yan. Tapos, ito yung lagayan ng kanyang tubig. Ito yung napili ko, Omega. Kasi trusted brand ko na to yung Omega. Kasi diba, matibay siya. At saka, yan yung mura compared sa Aqua Flask. Mas mura siya at saka mas maganda siya, hindi siya madaling masira, no, yung kanyang yung kanyang ilalim. So yan yung napili niya, actually parang olive green siya. Ito naman yung amin, yung malaki, Omega din, yun yung first na binili ko. So kaya Omega din yung bili ko kay Hagrid kasi na-try na namin yung Omega. So maganda talaga siya. And gray yung amin, mas malaki. For talaga, for family. Kung Hagrid yan, makikita nyo sa video na maliit talaga siya. Pang lang, tawag dito, pang school lang talaga niya. At saka may tubig din naman sila sa school, kaya okay lang. So, yan yung binili ko din sa Omega. Yung may ganyan na natatanggal yung kasi mas bet ni Hagrid yung mga ganyan. So, binilhan ko siya ng takip na ganyan na klase. So, yan yung gusto niya. Ayan. Yung sa amin naman guys, yun yung original na makukuha nyo sa Omega, yung ganyan, yung simple lang. So, yan yung makukuha nyo. Dito naman guys, si Hagrid, yan yung medyas na nabili ko sa Shopee din yan. 3 piraso, 200 plus ata. And then, etong shoes, school shoes niya, ito yung pinaka yung sa palengke ko lang nabili yan guys. Iba na yung level ng ating ngayon, mga pang China na made na maganda na siya. 200 lang yung bili namin dyan. I mean 250 pala. Pero may 200, pero sobrang laking ni Hagrid pa. Nahirapan kami maghanap na medyo mura. So, pero actually mura na talaga siya. And last year yung kanyang sapatos sa din, nun din namin nabili. Maganda din. And ayan, pasensya na ang kalat ng aming bahay, no? Kasi busy ang nanay. So, ito naman yung bagong nabili ko sa Shopee din to. Lahat sa Shopee yun guys, sa Omega, Shopee yun lahat guys. So, yan yung bagong napili niya kasi alam nyo na mahilig sa mga ganyan-ganyan yung mga tao, mga bata. Go! May suga di. Good morning. So, pupunta tayo sa school ngayon guys. First day ni Hagrid. Ayan siya. So, siya nahagard yung mga ako. 2:00 pa ako nagising guys. Lakad lang kami guys kasi nasira yung ating motor. And hindi na rin kami kasya doon 3. Ako naman, lagi ako nagko-commute nung hindi pa nasira yung commute na ako lagi. So ngayon, kami para exercise ito sa umaga. Pababa kasi wala pang bus. So kailangan na at least kasi maaga pa. 7:30 yung ni Hagrid eh. Ito guys, bina-vlog ko kasi gusto ko may documentation.
may documentation ngayon sa pag-aaral niya. Dala niya yung school bag niya tsaka yung kanyang sports bag. Kasi whole day siya sa school. Whole day sa school. After class, may training siya diretso sa basketball. Kaya, ayan. Si Papa naman guys, kaya siya may dalang bag. Dalawang bag na siya boys. Dahil siya ang ating padre di pamilya, ang haligi ng tahanan. At siya ay pupunta ng tindahan. So pupunta siya ng tindahan, kami naman ni Hagrid doon sa school. Kasi first day ni Hagrid kailangan kong samahan. Pero punta muna kami sa tindahan kasi ayan, napagod na. Punta kami ng tindahan kasi kukunin ko yung ano ni Hagrid doon sa enrollment niya. Kalimutan kong dalhin. Tapos ayan, ganun lang. Let's be positive kasi kahit wala kaming motor, let's be positive na it's an exercise for us. Tsaka hindi to first time, lagi itong nangyayari na ano. Tsaka yung paglakad dito guys, malapit lang din naman at hindi naman mainit, no? Palabas pa lang si Haring Araw. Ayan, habang naglalakad, chillax-chillax lang kasi maaga pa naman. So ganito yung ano, pag maaga gising, maaga nakapaggayak, maaga din relax-relax, walang. Okay, pause. Mabigat kasi yung ano, mabigat yung dala ni Papa guys. Kasi pa so parang ano na, banding na rin ng family pag ganito. Nung naalala nyo, nung maliit pa si Hagrid, dito rin kami naglalakad. Lagi ko siyang inaano, ingay. Lagi ko siyang inaano na malapit na. Kasi dito kami naglalakad before, kung naalala nyo. Maliit pa siya. Ngayon, ang laki na niya. Lifting. Exercise ba, lifting? Mama, masumbak na si Papa mabakay. Iya.